like a Hellcat. Hi, welcome to Malale YouTube channel. Hello everyone! We are here in Central. Anong meron dito sa Central World? Christmas decoration for 2020. So, you want to visit here in Central World? Punta na kayo. Kasi may-miss nyo itong Christmas at saka New Year. Mayroon countdown dito. Merong fireworks display din. So, ano pang hinihintay natin? Simulan natin ang pag-ikot dito. Siyempre, hindi pwedeng mawawala ang mga huh? Blah, blah, blah. Okay, see you later.
ipapakita din namin ang Christmas decoration here in Centralworld. Sana nagustuhan niyo ang Christmas decoration here in Bangkok. So, if nagustuhan niyo, don't forget what? Like, share, subscribe, and comment below. See you next time sa aming mga bagong video. Bye!